Ma'am, has the President decided whether to approve or veto the proposed measure seeking to extend the term of office for barangay and SK officials and postpone the BSKE? Nung tinanong po natin kanina, wala pa po natatanggap na enrolled bill. Kapag ka po natanggap na po, pag-aaralan po yan mabuti para po mapirmahan kung dapat mapirmahan. Sang-ayunan kung dapat sang-ayunan. Arnam San Betong Naing Santa Cruz Talakadya Ape-ape guli saka Lumaban ka mag-William ka Isa San Beto ka William Pere. Barangay Ginartilan, handa na ba kayo? Cap Arn Michael Mike Nogot, serbisyong garantisado, matapat at totoong may malasakit. Dito ka na sa Kapitan na Busilak ang hangarin para sa ating barangay. Cap Arn Michael Mike Nogot, para sa tunay na pagbabago. Maglilingkod ng walang kinikilingan, pantay-pantay na serbisyo para sa lahat. Cap Arn Michael Mike Nogot. Kabarangay, eto ang kapitan, narito na ang tunay na. Siya ay si Jock Romano, serbisyong antimano, sa kanya ay di ka maiiwan. Siya ay napakasimple, ang taong sobrang friendly, kay Jock ay hindi ka maiilang. Kaya barangay Tarkan, kay Jock Romano tayo, kay Jock serbisyo ay antimano. Kay Jock Romano, kay Jock Romano, kay Jock serbisyo ay antimano. Si Jock Romano, si Jock Romano, ang kagawad na ating kailangan. Jock Romano, para kagawad, si Jock kay